Hello guys! Once again, welcome to my channel. Ngayon ay magpapalit tayo ng filter. Yan, ang filter ko doon sa rep ko sa taas. So, bukod may filter ako sa loob ng rep, meron din akong filter dito. So ngayon, nabili ko to September 15, 2018 pa, no? Kaya ngayon ay magpapalit ako ng bago. Kasi nagpalit na rin ako ng filter ko doon sa loob ng rep. Kaya pakita ko sa inyo kung paano gawin. Napakasimple. At pwede rin nyo gawin yon. Okay, so this filter is EcoPure. So meron siyang indication. Ito yung in. Ito yung out. So ito yung galing ng tubo ng tubig. Ito naman yung papunta na ng rep. Tulad yan. So tatanggalin natin yan, i-replace natin to. So gagamit tayo ng cutter. Ikakat lang natin yung portion na to, both side, at lalagyan natin ng teflon. So bago natin gawin yon ay i-close din natin yung bulb nang galing dito sa yan. Yung bulb na to, ito yung hose papunta sa filter, papunta na ng rep. So close natin yan, no? Cut muna natin to. Okay. Guys, no? So yung in and going out. Then nakalagay dito install date kung kailang kinabit. So pwede nyo na lang ilagay rito kagaya ng ginawa ko ng una. So i-on natin yung bulb. So, testingin uli natin, magpaparan tayo ng isang pitcher ng tubig doon sa rep para mahugasan siya. At ready to use na siya. So i-open na natin, observe natin kung magkakaroon ng leak. Ayan. Then i-testing natin sa taas. Lumabas sa screen niya yung filter. It means na madumi or kailangan ng palitan. So ano ba papalitan yan? Open nyo yan. Then ito yung lock. Lock nyo. Twist nyo lang. Tignan nyo, ayaw matwist. Go. Okay. Ganyan.
size, same. Para ma-reset yung filter, hold natin tong alarm ng 3 seconds. Okay, ganun lang kadali. Simpleng-simple. Thank you guys for your watching. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the bell notification. And bye for now.